Tapos meron kasi siyang sounds and then umiikot kasi siya. Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. The time is already 8:35 pero dahil night shift kami, magsisimula pa lang yung part ng araw namin. Actually, lumabas naman na kami kanina hapon. And ngayon lang kami nagkaroon ng time to fix our apartment para sa Christmas. So, we're gonna put on some Christmas decors. Punta kaming Walmart kanina, bumili kami ng ibang kailangan pa naming Christmas decors. So, what I got here is this one. I'm so excited for this one. Papakita ko sa inyo. So, naging na ako, American lifestyle na ako na hoarder or collector ng mga gamit. So, I just thought na I'll start collecting Christmas things na like for the Christmas village. Kasi nung bata ako, pangarap ko talaga yun. Pag nakikita ko siya sa, dati, sa Rated K, ganun, yung bahay na may mga Christmas village sila. So, now, I'm gonna start doing that. Pero as of now, isa lang yung binili namin kasi medyo mahal siya. Itong pinili ko is $45. Yung may mas mura naman siya na tig 25, pero yun yung mga ceramics. So, dahil magsisimula naman ako ngayon, ito na lang yung binili ko. Para at least kasi, I got a carousel, guys. Tapos, meron kasi siyang sounds and then umiikot kasi siya. Compared dun sa mga ceramic na theater o kaya bakery, mga ganyan, ay wala siyang movement. Eh, syempre, si Mishi ngayon, mas siya sa may mga movement and sa mga may light. So, kinuha ko yan. Not yet. Later. Lalagay natin doon sa And then, just additional na decor is, we got here a wreath. Ayan siya. Yung pre-lit is $19. Ito, magkano to, Daddy? 17. Kaso kasi yung pre-lit, naman siya, parang hindi, tawag ba nito? Hindi ganito kasi yung texture niya. Ito, mas maganda yung texture niya. Tsaka, yung pre-lit naman, hindi naman kami magpapailaw ng wreath namin. So, okay na yan. Na hindi kami, mas mura lang to ng konti. $2 lang pala. So, ito siya, 24 inches. So, hindi na ako bumili nung madaming decor kasi madami pa kaming ornament na hindi magagamit for sure dahil ang dami ko talagang ornament na nakolekta over the years. So, yun na lang yung mga lalagay ko. And then, we got here rug na para sa harap ng apartment namin na pang Christmas. Ayoko sanang bumili, pero kasi sabi ko, naman tayo, naka-survive naman tayo na walang rug. Pero sabi ni Mac, bumili ka naman. Nakaluwag-luwag naman na sa buhay. Kaya bumili na daw ako. Just pang Christmas lang. So, yan. And then, what else did I buy? Oh, I got this one. This is yung parang snow something para dun sa binili ko na carousel. Sorry, padaan-daan si Daddy kasi nagwawalis siya. And then, ito yung parang fake snow niya. Akala mo naman, ang dami ko ng buildings para sa Christmas village namin. Hindi pa naman. And then, I got some trees. Tigwa $1 lang ata to. Ayan, para doon sa surroundings ng carousel. Yun lang ba yung binili natin? And then, yung Christmas tree topper namin. Kasi yung Christmas tree topper namin noon ay puti. Kasi hindi siya nakikita. Ang ginawa ko ay, dinonate ko siya nung nag-move na kami. So, ngayon, bumili lang kami ng mas maliit lang na Christmas tree topper. Tapos, umiilaw na to. Nakikita bang umiilaw? Ayan. So, may iba-iba siyang ilaw. So, yan na lang din. Parang si Mishi, nafe-feel ko ngayon na mas, siya ngayon na sa Christmas. I think that's all that we got for Christmas. Hindi talaga kami masyadong madami kasi dinala namin dito sa Gainesville yung Christmas tree namin tsaka yung ibang decors namin. Up. Tears up. I just sleep.
Count na, count. 1. 2, 3. Telescope. I should see this. Huwag na kaya tayo mag-decorate. Mukhang magsasaway lang din naman ako. Siyempre now and then. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You ready? Wow! Naku, hindi na makikita yung orasan. So, habang nanggugulo si Mishi dyan kay Daddy ay, simulan ko na rin tong wreath namin para magawa na siya. So, may binili ako na para siyang candy cane something. Thank you! Gusto niya yung mga tumutunog. Very happy. Happy? Ay, sus. Wait lang, ayos natin yung hair. Here. You want this already? No, Missy, no, not yet. For that. There you go. Are you gonna help Mommy? Napapalakpak na siya. Wow, tree! Wow! Hindi ka. Starting wow, pwede na. Oh, very happy siya sa Christmas tree. You happy with the saging? So, tapos na kami sa Christmas tree dito sa may TV banda, tsaka yung wreath sa labas. Diyan sa front door namin. Yung nasa balcony na lang yung gagawan ko. Si Daddy nandun na siya sa labas, naglalagay na siya ng Christmas light dun sa may yung rail ng balcony namin. Nandun na siya. Ayaw kong lumawas, medyo malamig kasi sumasama si Mishi. Hindi naman siya naka-ganito, naka-sweater. Tapos, yung sa may rail kasi namin, meron na kami nilagay doon na solar light, yung malalaking bulb, yung pwede siyang pang-camping. Basta yung parang string light siya na malalaking bulb. Nandun na. So, palalagyan ko na lang kay Daddy ng additional na ilaw doon. Para Christmassy. Kaso nga lang, yung ilaw na yun is, hindi siya yung colored. Yellow lang talaga siya. Warm light lang.
So now I'm just gonna make ornament for this. Yung mga hindi ko na inilagay sa Christmas tree kasi over na kami. Ang gagawin ko lang ay tatluhan para bulky pa din siya. Medyo bulky pa din. So, sabi kasi nung nagde-decorate, char, yung napanood ko, dapat daw yung ornament mo ay hindi siya nakadangle. Dapat daw nakadikit talaga siya sa dahon ng iyong Christmas tree. So, parang ganyan dapat. Unless you have a really nice looking daw na sabit. Pero kung yung sabit mo is mga ribbon, mga ganun, hindi daw siya fancy looking. Dapat daw, nakadikit siya sa dahon. So, para siyang nakaganito dapat. Parang dikit sa dahon. But anyway, you do you. Yun lang naman yung sabi niya. Maganda nga naman tingnan kung nakadikit siya. So, what I'm just gonna do is like this. Pagdidikitin ko tong tatlo para medyo madami na yung light. Ay, naku, yung anak ko nagsisisigaw na ng dada. Ay, hindi ko alam paano ko ba ito gagawin. So, it's gonna look like this. Ayan, para siyang Mickey Mouse. Ito na guys! Natapos na namin. And currently, we are watching our vlogmas from last year. Nakaka-happy. Pero same pa rin naman yung decoration namin. Ang nadagdag lang ito lang. Saka yung binili ko na carousel. Pero all in all, yung Christmas tree namin, yun pa rin. Same pa din siya. So, tipid kami ngayon sa Christmas decor. Di kami bumili. But ito na yung ilalagay natin dito sa back door namin. Ayan na guys, napaka-cozy na ng aming bahay. Lalo na kapag ang naka-on lang na ilaw ay itong ilaw ng Christmas tree. Tapos itong aming lamp dito. And also we have a floor lamp here. So dito gusto kong lagyan to ng lights pero tingnan pa natin. Sa mga susunod na clips makikita nyo. Hey everyone, thank you so much sa panonood. And kung nandito kayo ay sobrang mas thankful ako kasi tinatapos niyo yung vlog. But anyway, I will just take this chance to do a short shout out sa mga nag-comment sa mga previous. This is just a random na mga shout out ko na lang kasi I've been out of track sa pag-shout out. But anyway, shout out kay Michelle, kay Miss Smith, kay PJ Travel Vlog, and then kay Rena Viltin, and then kay Desi RN, and then kay Hey Jonar and See! We miss you guys. Ayan. And then kay Sis Ann, and then kay Jujuxi. So ayan, yun lang muna yung shoutout ko para short lang tong video na to. Anyway, sasabihin ko lang sa inyo para hindi kayo ma-confuse sa mga susunod na vlog. Bakit Christmas na nung previous vlog tapos yung susunod na vlog nila iba? So there are still some vlogs that I haven't edited yet. In-upload ko lang tong vlog na to ngayon dahil it's more timely to upload it. Kaysa naman 'di ba? Ay upload ko lahat 'yon and then baka yung pang Christmas namin baka naman January o February ko na ma-upload kung hindi ko pa siya i-upload ngayon. But magigets nyo na yun kapag pang Christmas talaga na video or nung mga previous pa na mga videos. But anyway, thank you so much for supporting our family. We have more Moving Diaries vlogs. We have Canada trip. So sobrang dami pa talaga. I just didn't have the time to edit dahil malalaman nyo sa mga susunod siguro na videos. Yun yung ganap natin ngayon guys. Medyo busy talaga. But if you want to be more updated, you should follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia kasi mas updated doon yung mga ganap sa buhay. I hope you're having a good time decorating your homes ngayong Christmas and having a good time wrapping the gifts. And kung hindi man kayo, kung wala mang budget ngayon for Christmas, don't worry, hindi kayo nag-iisa. Kami ngayon siguro mas less yung gastos namin for Christmas kasi hindi kami mag-travel out of the country ngayon. It's just gonna be me, Mac, and Mishi ngayong Christmas. Dito lang kami ngayon sa Georgia. Wala kaming ibang plans. So, we still try to make things more festive dahil gusto namin maalala din ni Mishi yung mga kaganapan ngayong bata siya. And when she grows up, and kami din para ma-experience din namin niya na yung age niya na ganito ay naranasan namin yung mga ganitong bagay-bagay. So, yun lang. Madami pa rin kayong makikita mga videos na hindi lang Christmas related, but some are more into practical ways of
adjusting life here in the USA. So if you want to be more updated, please don't forget to subscribe to this channel and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. I hope to see you guys on our next one. Bye! Oh, how I wish for the Christmases of